sabaw. Kaya kulang nga rin, kayo mo para sila naman. Bangit. Hindi makundong mo. Hindi makundong mo. Nalagawa mo yan kung gano'n eh. Slide po. Hindi yan, ang camera na. Paresting na lang dyan makita. Na, paresting. Mama na. Okay. Tumong ka mga. Kain guys. Hindi na lang ha. Paresting. Muna yung masubong mga iba. Hindi na lang naman. Ako naman, talog sa isa lang. Uwi ka ko na lang yung manti-pantik eh. Abakit na yan. Bawang. Mature. Sili. Kaya mo tayo, bigyan kami ng silin siya. Ma'am, siguro. Ano natin? Na? May siliman, makam. Pinagala niyo. Nabulong ko yung sili. Ubang tao. Ada.
Tignan mo, aanan niya. Oh. Taong presto. Ano ba talaga kadalasan yung kabayado? Na? Kanayin ng marunong. Wow. Nagyan mo ilabas na ito. Papay. Oh, gusto din eh. Reverse yun, no? Missing natin. Hindi pa nang grabe. Basir na rinyangkal. Kaya lang yun. Ano kayo? Ano talaga? Pumarman ng pares. Balingan kila Bert. Ah, yung mabalitan. Ay, niya. Niya kurang ko niya. Kawan. Oh, ganun sila yun. Magmas. Di sama. Suwabe guys. Sarap kayo. Oh. Sabi yung